Good morning! Happy Sunday! Ayan si Papa. Nagduman siya sa sa lupain niya. Kamuti. Kumuha siya ng talbos ng kamote, yung pula, kasi gusto ko magpakusido kung sa Bicol. Kusido siya sa Bicol or yung may sabaw na isda. Namalengke si Papa pala ng si ate yan. Namalengke si si Papa. Puset. Yan o. June, ngayon? 23, no? Opo. Oh my God, ayan ang pusit namin, guys. Mag-aadobo si Papang pusit. Tapos, meron kaming galunggong. Saka ito. Ay, dahil susa, iyan, talagang kusiduhin mo ini. Iyan, so lalagyan ng sabaw, tapos ito prito, adobo, tapos pwede din man kita magkalamari pa. Pwede ka na kanin magdarang kalabaso. Oh, sige, darang, sige. Ay, dakulong kaming kakaunon. Ay, ang dami naming kakainin, tapos ayan. Si Mama, namalengke din si Mama para sa daing. Nagdaon si Mamang daing pa. Ito ka may alam duman na daing na ulay, dugulayo. Gawin na nga bumakal para sabi ko iba. Nagdaing, si Mamang daing tapos itlog? 400. 400? Ay, mura na. Di man ako ipabakal. Ayan, hiniwa na ni Papa yung ilalagay niya sa pusit. Ayan yung ilalagay niya sa pusit. And si Mama, kanina sabi ko na malengke. Ayan, nagpabili akong Indian mango. And yung almusal natin for today, ayan, si Mama, binilihan din tayo ng abong daing, and scrambled eggs. And sino to? Si Adjo. Ayan, binigyan kami, kutsinta. Tapos yan ang sinangag. And hotdog. Kumuha na pala sila ng drinks. Ayan, Chucky, Milo, Sesto. Si Sak gusto niya raw, una kasi gusto niya yung Fruit Loops. Ngayon, nagbago yung isip niya. Tinikman niya yung daing, magdadaing na lang gan. Magdadaing siya muna and mamaya na yung Fruit Loops. You want egg too, Sak? Himayang ko siya nito. Don't give me anything. No, because the one looks try the ball. No, that's crispy. Just try. Don't give me anything. What beef is that? This is good with sugar. Wait for Lola. Lola is good. What beef is that? I don't know. What is that? It's no, it's good. That's mommy. If you want, you can try. It tastes like egg and something mixed up. There's no egg. It tastes like it. She gave me one over there at that house. I only ate it all, yeah, it's good. And I spit it all out and gave it to somebody. You like it na? Nagpunta lang si Mama doon sa lupain niya para kumuha ng sili. Para sa suka. Lola's getting vinegar. I don't like that. Yeah, Lola's getting other one. You want the strong vinegar, right? Wait, Don't give me any other one. Totong? No totong. This is what you call totong. What's this one? This one. Don't give me the Dikit. Dikit. That's they call dikit. I don't like bread. Huh? Thank you. And you, Baba? Come on, spring. This one? Come on, spring, please. Huh? Mommy, I am giving my Milo. Oh, this is not good. Kapa ka, Ma? And okay. Have that one first. You're welcome. So, pakainin ko muna sila, guys. And ako Yeah. Monday. Bumalik si Papa sa palengke. Namili siya ng fruits.
And lapu-lapu pa. Yan ang Oh, iba. lapu-lapu. Pero binakal ka katab na isip Ayan. yung sawo. Pula pati Lapu-lapu, ayan. Oh my God, look at the lapu-lapu. Mag-sweet and sour. Tapos yun, oh. May karne, may pork chop, galunggong. Walang maliliit pang galunggong. So gusto ko Dahil kung kay sarado Tumot yun. niya na so. Tapos? Pero nakahilig pa kung baso no galunggong mo. Pero alabot pa sana. Tapos, pork chop para sa mga bata. Ayan. Yan, pork chop. Hindi ba ka na kumikala? Ba magkaraling awan ko na mura ng mga pagkalit. Ayan. Dahil pa po nagkaroon, kabado mang pa, para yung pagkaburong birthday. Yung ating fruits, pakwan, and pinya. Lagnan sa ref. Pero bago ini-girison gusto ko tigahali ko ng ibabaw. Okay? Papi, bakal mo duman sa bistado ko. Bistado ta, sumaputing babaeng. Ayan si Papa. Yan yung ilalagay ni Papa sa tiyan ng pusit. Tinimplan niya na yan. Tapos, ipapasok na. Tatanggalin mo pa yung ano pa? Ay, dahil na. Ay, dahil niya napigahali. Ay, hindi niya tinatanggal yung ano, yung... Tapos, pinapasok na tayo yung... Si Papa po, magaling yan magluto. Sa kanya ako natuto kay Mother. Iba-ibang putahin nila. Magkaiba. Barbecue si Mama sarap. Ayan. Tapos na yung isa. Sasarap ng kain namin mamaya. And dito, ayan, nagpiprito ng lapu-lapu para sa sweet and sour. Ayan yung pangalawa. O, busog na busog ang pusit natin. Mamaya yan, asalin Papa, pag malapit na tayong kumain para mainit, di ba? Anong gagawin, Papa? Tahiin? Tatahiin daw yan. Lumabas yung Laman. dekado. May patover ba tayo? Ito pa, oh. Ayun na, okay na. Ang payo ang nagbuong ka rin. Itaas mo. Dahil matadang lang na. Dahil kayo ang kawali. Ayan na po yung ating lapu-lapu for sweet and sour. And nandito si Tita din. Sarado YouTube ng tomato sauce mo pa. Tama lang. Ah, okay. Sauce. Sisiya. Wala na. Yun. Luto na yung ating sweet and sour. And ayun yung ating taga-real. Pinipicturean niya na. So, ito yung parang ano, ano tawag naman? Kung sa fiesta, disperas. Kung sa bunyag, ito yung paunang, ano ba yan? Paunang handa. Handa. Ito lang handa ni Holly sa kanyang binyag. Inuna na namin. Bukas, mag-ano kami, we'll see. Bring your own baon. Our money to the restaurant. Pang ilang balik mo na sa palengke pa? Panglima na. Panglima. Ayan, pili. Kalamansi. Kanina kasing umaga walang pili. Ayan, pili. Ayan, gusto niya ng mugu-mugu jelly. So far, eto pa lang yung naluluto. Meron pang, ano pa ba, kusido. Malapit na din yung pusit na inasal. Ayun yung favorite ko na pusit na ni Papa, adobong pusit. Pero iba siya. Ibang adobong pusit. Basta masarap siya. Baba, did you put the sticker? Yeah, okay. Dito pala sila nagtatambay sa kubo, oh. Welcome to Kubo. Ayan, dito sila nag-charge. Si Sak, ayaw niya magdamit your sticky, Sak. Sticky? It's not on here. Where? No, I'll just...
Are you watching? You can only hear it. Oh, kawawa naman sila. Pinapakinggan lang nila yung footy. Hindi kasi wala dito yung mapapanood sa TV or sa phone. So pinapakinggan lang nila yung team ni Sac. West Coast Sac versus what? Essendon? Both of you? Silang naglalaban. Good luck pala. Kaya pala sabi ni Papa niya, good luck. Ay, may tao pala na ako sa'yo. May ibigay pala ako sa kapatid. Kain! Maligo na rin ako. Hindi ko pa naibibigay yung headset ng kapatid kasi nag-work na rin siya, guys. So, nag-graduate ka last year? Last year to. Nag-graduate siya last year. Tapos, nag-training siya sa Naga. Mayroon siyang training about... Ano sa training mo na sa Naga? PT? Ano? Basic training for? Seaman. Pero hindi yung seaman na ang ano niya, yung parang chef. Chef bang inaano mo na? O kahit ano lang sa crew. O yan. Ito yung headset mo. Thank you, Te. Welcome. Open mo. Ay. Mas lola. Sarap. Halat lang pa. Yan yung available ng kulay. Wala siya yung black na. Pero maganda yung kulay din yan. Thank you, Te. Welcome. Yung ano yan? Anong tawag yan? Yan. Shook. Ayan, yung headset na, yung hindi sa tainga, yung dito lang sa temple. Dito lang yan, di ba? Yeah. Yan yung bilin niya eh. Yeah. Ayan, so, okay. Thank you, Te. Welcome. Kasi nag-walking siya eh, para marinig niya yung mga ano. Ayan si Papa, mag-aasal na siya ng pusit. Nice? Yes. Tamang-tama. Ayan na yung mag-asawa. You're welcome. Deng bunga ining mangga. May Indian mango. Indian mango ini, di ba? Dito sila magba-barbecue. Ayan, inaasal na yung ating pusit. Nandito yung magpipinsan. Tamang tambay sila. Nakaligo na pala tayo, guys. And ito yung susuting kong damit. Ayan, kung kasya pa tayo kasi ang dami na natin nakain. Hindi ko sa inyo napakita yung mga dalawang damit, but halos bago yung mga dalawang damit ay may mga tag pa yan. So, ito yung suotin ko. Mahaba siya para, hindi ko lang kung okay, kasi hindi siya na-plancha, guys. So, try ko muna. Trinay ko na pala to. And naalala ko, meron pala akong mas maiksi. Ayan yung maiksi nito, guys. Dalawa yan, o, diba? Ang price ko kasi nito. So, ito nang maiksi kasi sobrang init. Ito kasi long dress siya. Ayan. Pero sobrang soft ng kanyang tela. So, ito na lang yung suotin ko, yung naiksi. Ayan, guys, nakapilitan tayo. Ito pala yung ating OOTD. Kapit-pilas po na niyo. Hinihintay ko pa yung pinsang ko kasi dito sila mag-lunch. Ayan yung maiksing version ng dress. Hindi ko na pinakita iyo. Ayan. As usual ko. May tayo pala to. Nagaling pa rin ito. May tayo pa rin. May gawin dyan, te. Paano tayo pag-ito? Ano? Yan yung likod niya. Tapos nag-ano lang ako, nag-nipple bra lang ako. Wala tayo bra kasi may ito yung pang-bra natin. Ayan. And yung food natin ay ayan yung food natin. Dispiras ng fiesta sa Tagas. Bukas yung fiesta pero hindi siya holiday. And diretso ano na rin to, binyag ni Holly. Binyag ni Holly. Wala kaming kami lang naman. So ayan, hintay lang namin yung pinsan namin. Ikaw po na yung food. Videoan natin ulit, guys kasi hindi pa pala kumpleto yung food. Wait lang po, ulitin natin. So eto na yung lahat ng food natin, guys. Eto yung kusido, guys. Sa amin tawag kusido. Yung galunggong na may talbos kamote, kaya mamula-mula siya. And ayan, prito and
pusit, adobo ni Papang pusit, pili, lapo-lapo na sour, sweet and sour, and yung squid. Ayun guys, and ayan, pork chop, ayan, fruits. Yan yung ulam natin today para sa, ano ba tawag nun? Bago magpiesta, tsaka yung binyag ni Holly. Bukas ang binyag ni Holly, pero ngayon ang handa. Cause I